so positive day, Gilivers. This is Dr. Gigi Sunga from My Gains Project. Magandang umaga sa lahat ng mga Gilivers natin. And sa first time po tayo panood sa YouTube channel, thank you very much. Please subscribe, click na po yan, Dr. Gigi Sunga. And sa lahat mag gusto magpa-coach sa atin, online and business consultation, message lang kayo 0939-525-4311 or sa aking FB page, Dr. Gigi Sunga. Alright, so ngayon pag-aralan natin yung mga money formula ng dalawang sikat na tao na napapanood natin sa YouTube, right? So, actually, nung hindi pa ako nagsisimula maging speaker, hindi pa ako nagsisimula maging coach, mag-vlog, ina-idolize ko na talaga sila. And I bought several books nila. So, pakilala na natin. Unang-una, syempre, si Sir Chinkee. Hi, Sir Chinkee. Meron akong book ni Sir, Secrets of the Rich and Successful. Yan, no? Pinabalutan ko pa yan, no? And may isa pa siya dito. Yan. For richer and for poorer. Ito, binigay sa akin Sir Jason Solomon sa Sun Live, right? So, yan. So, ito yung mga books na... I think may isa pa ako, pero... nandiyan sa paligid eh. And, of course, si Sir Boss Sanchez. Ayan, Sir Bo. Yung book niya, His Habits of the Happy Millionaire. Simplify and live the good life. Okay? Simplify and create abundance. How to turn thoughts into things. And the abundance formula. 127T. So, yan yung mga books ni Boss Sanchez na binabasa natin. Okay? Alright, so, may mga, well, yung mga, nung nagkaroon ako ng YouTube channel, well, by the way, pareho ko na silang, na-meet ko na sila. Si Sir Chinkee, na-meet ko na yan when we were about to invite him sa school namin as a speaker. So, nakita namin siya sa book fair. Yeah, so, okay naman si Sir. Sabi ko, Sir, bati ka sa YouTube channel ko. Oh, kumaway naman siya. Then, si Brother Bo naman, nakita ko na siya sa convention ng IMG. Okay, by the way, sa lahat ng mga gustong mag-register, mag-invest sa IMG, yan. So, kasama natin si Brother Bo doon. Nung nakita ko nandun siya, okay, go, sige, okay, punta tayo sa IMG. So, na-validate yung gusto ko na, kasi in-invite na talaga ako ng IMG to invest, kumuha ng Kaiser. So, nung nakita ko nandun Sir Boss Sanchez, okay, go na, okay. Alright, so, napakinggan ko siya mag-speak that time. So, syempre, na-motivate tayo. Alright, so, dahil dalawang guru na to na, ibig sabihin, tinitingala natin, so, ngayon gusto ko mag-share ng mga money formula nila. Bagamat may mga differences kami, like ngayon, yung mga subscribers kasi natin, sabi nila, Dok, ito yung kaibahan nyo ni Sir Chinkee, ito yung kaibahan nyo ni Sir Bo. So, wala tayong doon sa difference. Kasi ganun talaga, lahat ng mga YouTuber, may mga differences yan. Meron kaming, depende kasi sa pinanggagalingan namin eh. Depende rin sa background namin. So, something like that. Alright? So, wag na natin pag-usapan yung mga differences. Alam niyo naman yung difference namin, di ba? So, let's concentrate sa kung ano meron sila. So, ito. Yan, no? Ito yung mga books niya na I'm so proud na nabasa ko talaga yung mga books nila eh. Yan. Right? So, tinan natin kung ano ang kanilang mga pwede nating gayahin. Okay? So, habang kayo nagkakape, magkape po tayo. Brought to you by Starbucks. I miss Starbucks. Kaya na-extend pa tayo ng quarantine, ng lockdown. So, ingat kayo mga Gilivers hanggang April 30 pa tayo. So, with that, by the way, salamat sa lahat ng bumili ng e-course natin ng Scalable Business. Maraming salamat ha. May konti pa pong ine-edit. So, in 2 days, available na siya. And, dahil extend na natin lockdown, sa lahat ng mga edad 40 pataas, okay? Gagawa ko kayo ng sariling e-course. Yan. So, paano yumaman, o paano mabilis yumaman ang edad 40 pataas para mas maayos ang retirement natin. Bago tayo mag-retire, meron tayong steady source of income. Yan ang pag-usapan natin sa susunod na e-course. So, pwede na kayong magpa-reserve. Okay? Yan. Alright. So, ito yung kaibahan ni Boss Sanchez. Hindi kaibahan pala. Money formula. Boss Sanchez, Chinkee na pwede natin gayahin. May nagsuggest sa atin, nag-message, sabi niya, Doc, black ink naman ang gamitin mo. Ayan, nag-black na po tayo. Salamat sa suggestion. Maraming salamat. Okay? Alright, so, ito sila. So, unahin na natin si, ayan, nandito sa una ko, si Boss Sanchez na. So, ito yung mga books nga ni Brother Bo na nabasa na natin. Basa ko full sila lahat, actually. Lahat ng yan, nabasa ko talaga. Okay? Ito nga, nag-second round pa ako ng iba kasi inulit ko talaga iba kong libro na basahin. Okay.
So, ang pwede natin gayahin kay Brother Bo is yung kanyang formula na napakaganda. Ang formula niya po is 100, 10, 20, 70. So, I hope nakikita nyo na yan na just to emphasize. So, kung hindi pa rin balitan natin, sinabi na nga nila black lang daw po, hindi nila nababasa. 100, 10, 20, 70. So, napakagandang formula ni Bo Sanchez. Ibig sabihin po ng 100, ito yung maximum na pwede mong kitain. So, for example, ngayon, employed ka po, kumikita ka ng, let's say, 30,000. Ang ibig sabihin ni Brother Bo, hindi pa yan yung maximum na pwede mong kitain. Meron ka pang pwedeng maging source of income. So, huwag kang mag-settle dyan. So, like for example, pwede ka pang mag-sideline using your gift, using your talent. Okay? So, yun yung actually na number to niya. Nakafocus siya sa gift. Gift ni Lord sa'yo. Skill, talent. So, para sa kanya, yung talent mo, diyan dadaan ang blessing ni Lord. So, doon din natin nakuha yung mga ganong formula ni Brad na sinasabi sa inyo kay Brother Bo. Okay? So, halimbawa, teacher ka. Simple na lang, teacher. So, sumasahod ka ng, let's say, 25,000 a month. Alright? Or 20. Then, may talent ka, give ka sa teaching, di ba? Kagaya ng ginawa ko, pwede kang mag-seminar. So, for example, kikita ka ng 3,000 a week. So, meron kang 4 times 12,000, sabi ng 10,000 a month na lang as an additional source of income mo. Or nagtuturo ka online. So, yung 100 mo na dating 20 lang, nadadagdagan siya. Hanggang sa ma-discover mo pa ang mga skills mo. Alright? So, yun yung 100 niya. Yung 10 naman, ito yung tithes. So, yan gusto natin kay Brother Bo talaga nagta-tithes. Yung 20%, ito yung kailangan nagmumultiply. For example, ang kita mo ay 20,000. Yung 20% yan, that's 4,000. Yun yung dapat ini-invest mo or inilalagay sa negosyo para nagmumultiply ang pera mo. Yun ang ibig sabihin ni Brother Bo. Yung a portion of your money should multiply through, pwede mo ilagay sa investment or business. Okay? Alright, yung 70 naman, ito yung tira ng pera mo ng isang buwan. For example, may natira sa'yo like 15,000. Ima-manage mo siya. Okay? Yun ang dapat mong pagtuunan ng pansin. Ang pagmamanage na, isa sa mga pagtutunan mo ng pansin, pagmamanage ng 70% mo. Okay? Alright, so yan ang formula ni Brother Bo. 100, 10, 20, 70. 100% yung kaya mo pang kitain, 10 sa church, 20 dapat mag-multiply income mo, and 70 i-manage mo yan. Kasi pag hindi mo na-manage yung 70%, kukuha ka pa dito, kukuha doon. Okay? Alright, next. Yun nga. Ang second niya, sinulat na natin, nakafocus siya sa gift, sa talent. Para sa kanya, meron tayong talent. Sabi niya sa isang seminar niya, what if your business is your passion, is your talent? Minsan ganun daw eh. Sabi niya, kung gusto mo magnegosyo, baka yung pwede mong negosyo, yung talent mo sa pagtuturo, talent mo sa pagsasalita, sa pagsusulat, gawin mo business. Okay? Alright, so isa pa na money formula ni Boss Sanchez is, hindi nawawala yung mission niya. So may mga foundation yan eh. Kinukwento ng office mate ko, si Ma'am Honey. Hi Ma'am Honey, parang namimit niya sa Brother Bo nung sa Manila pa siya. So may mga foundation ng mga tinutulungan group na tinutulungan talaga ni Brother Bo. So a portion ng income niya nandyan. Portion of nung mga ginagawa niya ngayon, inilalagay niya po dyan. Alright? So yan yung money formula ni Boss Sanchez. So paano natin gagayahin yan? So start with this. Start searching for that talent, for that gift na meron ka. Then, gawin mo, syempre, you get paid, okay? Then, sundin mo na yung remaining formula. Okay? Alright, so, next punta naman tayo kay Sir Chinkee. Okay? Si Sir Chinkee naman, so, ito yung dalawa niyang book. Binasa ko rin ito kasi may isa dapat akong vlog dito. Siguro, i-vlog natin ng hiwalay. Okay, so, ang nakikita ko kay Sir, ang gusto niyang iparating sa ating lahat is discipline. Magkaroon tayo ng disiplina sa lifestyle. So, he discussed more on budgeting and more on expenses. Controlling your expenses. So, yun yung si Sir Chinkee. Number 1 sa kanya yon, yung mga hindi mo dapat gastusin, di ba? Ginagastusan mo. Kaya meron siyang pulubi now, yung pulubi later. Yung kulay pula, di ba? Kasi kaya tayo nagiging pulubi, kasi nga gastos doon, gastos dito nang di naman natin kailangan, di ba? So, para sa kanya, yung money formula,
or money secret is try to have personal discipline. That is through checking your lifestyle. Ang lifestyle mo ba? Maayos ba? Okay? Baka don't bili dito. So, hindi maganda. Kasi sa dulo nga naman, no over expenses tayo. Kaya tayo panay gamit ng credit card, panay tayong utang. Kasi nga, ang dami nating gastos na hindi naman kailangan. Okay? And, so, isa din sa gusto niyang, itong lately, pinapanood ko yung mga vlogs niya, magkaroon ng other sources of income. Di ba ngayon nga, dahil nasa crisis tayo, so may mga sinasuggest niyang sources of income. Okay? So, meron tayong mga, tawag dito, magkaroon din tayo other sources of income. Dito siguro sila pareho ni Sir Boss Sanchez na magkaroon tayo ng other source. Okay? And, of course, ang ni Sir Chinkee talaga ay saving money, save money. Yan ang para sa kanya na, niya yan flagship niya. So, kailangan nagsisave, okay? So, medyo dyan tayo, nagkakaroon ng difference. Yung sinasabi naman nanonood sa atin, ako agad invest sa, mag-save. May mga investment din naman na series si Sir, pero, mas nagpo-focus siya doon sa mag-impok tayo, mag-savings tayo. Which is okay din naman kasi as a start, before you can invest, before you can have business, kailangan nagsimula ka muna sa savings. Pero kung meron naman mga investment na direct na, for example nga, yun, IMG Kaiser, instead of saving 2,500 a month na baka mawala, din magastos rin, direct mo na sa investment. So, measure ka pang investment. But nevertheless, what is one thing that is being emphasized by Sir Chinkee is self-discipline. Alright? Okay, so, ayan yung dalawang, natin, mga idol natin na diyan tayo lumaki. Diyan tayo nakakuha din ng mga ibang ideas. Okay? As a speaker din, so, may mga, pareho sila si Sir Chinkee, mas, may kasamang humor yan. Okay? Alright, so, in one of my, sa aking e-course, How to Become the Next Rockstar Speaker, natin sila, example natin sila kasi they are good sa stage, alright? And don't forget to subscribe sa kanilang channel, Boss Sanchez. Full tank yan, si Sir, full tank ang niya. Pero type mo Boss Sanchez, lalabas din naman din Chinkee Tan, okay? Alright, so muli abangan nyo ang aking e-course sa lahat ng mga edad 40 pataas. Okay, gagawin ko kayo ng sarili nyong e-course. Paano mabilis yumaman kahit 40 ka na para rin tayo sa retirement natin, okay? Alright, don't forget na to take care. Okay, ingat po tayong lahat mga delivers. Okay, alright, so please share this video sa lahat ng maibigan natin. Kahit OFW o dito sa Pilipinas para sama-sama tayong mabago tumulad ating buhay. Thank you very much, delivers. Enjoy the rest of the day. Let's go, let's go.